Matagal nang inirereklamo sa DPWH at sa National Government ni Camarines Governor Elry Villafuerte ang patuloy na pagkasira dahil sa maling disenyo ng Rolando Andaya Highway, isang pangunahing kalsada sa probinsya na iniuugnay sa paulit-ulit na rehabilitasyon at umano'y korupsyon. Ang porsyon ng National Highway mula sa bayan ng Del Gallego hanggang Sipocot, Camarines Sur. Ayon sa gobernador, sa halip na maging pangmatagalang solusyon, nananatiling lubak-lubak ang nasabing highway na nagdudulot ng panganib sa mga motorista at matinding pagkaantala sa biyahe papasok at palabas ng rehiyon. Nitong Enero lang ng personal na maranasan ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang aktual na kalagayan ng kalsada matapos dumaan sa Andaya Highway, kung saan malubha ang mga lubak na direktang nakakaapekto sa transportasyon at ekonomiya ng lugar. Kaugnay nito, inihain ni Bicol Sur Party List Representative Terry Ridon, Chairperson ng House Committee on Public Accounts, member ng Committee sa Bicol Affairs and Economic Development at Public Works and Highways, ang House Resolution 740 na magsasagawa ng investigasyon bilang batayan sa pagbuo ng mga panukalang batas. Layo ng resolusyon na suriin ang matagal ng pagkasira ng Andaya Highway, ang umano'y depektibong disenyo ng kalsada at ang paulit-ulit na piecemeal o ang pautay-utay na rehabilitasyon na palpak sa paghatid ng pangmatagalang solusyon sa kalsada. Kasama rin sa investigasyon ang posibleng irregularidad sa pagpaplano, pagpopondo, procurement at implementasyon ng mga proyekto, gayon din ang mga usapin sa kaligtasan ng mga tulay na konektado sa nasabing highway. Batay sa mga ulat, inamin ng DPWH na may mga disenyo ang kalsada na pinapasok ng tubig ang ilalim ng road structure na pinaniniwala ang sanhi ng paulit-ulit na pagkasira nito. Dahil dito, iginiit na suriin ang mga posibleng pagkukulang sa detailed engineering, drainage design at quality control. Binigyang diin din sa resolusyon ang mga natuklasan ng Commission on Audit tungkol sa mga DPWH project na idineklarang hindi magamit, idle o technical na depektibo na nagresulta sa malaking pagkalugi ng pondo ng pamahalaan. Sa pamamagitan ng investigasyon, layong matukoy kung may opisyal o kontraktor na mananagot, administratibo, sibil o kung sino man sa anumang mapatunayang kapabayaan, maling implementasyon o misuse ng pondo publiko. Una na rin sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na mismong DPWH ang nagpapabaya hindi lang sa Andaya Highway, maging sa Quirino Highway dahil sa patse-patse at pace by pace na pagtrabaho. Regine Boel, CSN.